Hello mga kabigal, welcome po po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre dahil Friday po ngayon ay magmumukbang po tayo ng ginisang munggo pata. Yan, meron po yung yung dinurog na chicharon, tapos may quail egg din po. Tapos ginarisyan lang po natin ng yung buong yung chicharong may laman. Tapos meron po tayo rito partner na pritong galunggong. Tapos ang sausawan niya po ay kalamansi, toyo, na may sibuyas at kamatis po. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglog niyo po ngayong araw na ito, at maraming salamat po sa mga araw ng kaligtasan, ganyan din po mga viewers po namin. Mga lagi po kaming mayroong mga kain sa araw at pagligtas po. Maraming salamat po ma. Ito po sa madalain ka sa inyong bugtong na anak. Sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yan, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Munggo pata. Kain po. Lasa. Oh. Bagay po.
Sarap po sa kanin. Itlog.
Susunod po. The best, sarap.
The best po. Sarap.